good morning po sa bawat isa. Sige po, tayo po ay magsimula sa umagang ito. Tayo po ay umikot. Ngitian po natin ang bawat isa, kamayan at kamustahin po natin ang ating mga kapatid sa umaga pong ito. Maging sa mga kasama din po namin sa live, good morning po. Pagpupuri sa Diyos Ama sa pagdiriwang sa kabutihan niya. Ako ay masaya at present ka. Hello, kumusta ka? Ako'y nagagalak na makita ka. Hello, kumusta ka? Ako'y natutuwa na makasama ka sa tuwing tayo'y nagkakaisa. Bumubuhos ang pagpapala niya, tuwang-tuwa sa atin ang Diyos Ama. Hello, kamusta ka? Ako'y nagagalak na makita ka. Hello, kamusta ka? Ako'y natutuwa na makasama ka sa pagpupuri sa Diyos Ama sa pagdiriwang sa kabutihan niya. Ako ay masaya. Ako ay masaya. Ako ay masaya at present ka. Magandang umaga po sa bawat isa. Ngayon po, sa pagkakataon pong ito, sa pag-awit natin ng awiting ito, let's make this our personal prayer and just talk to God. Tayo magpakumbaba sa Kanyang harapan. Sabihin natin sa Kanya na narito tayo upang sambahin siya, upang palupuran siya. Narito kami, nagpapakumbaba, sumasamba sa iisang Diyos.
Dakila ang iyong ngalan. Iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian. Hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan. At sa aming kalagitnaan bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong ngalan. Dakila ang iyong ngalan. Dakila ang iyong ngalan. Yes, oh God. Hallelujah, hallelujah. O dakilang Diyos, Ama na makapangyarihan sa lahat, patuloy ka namin pinupuri, sinasamba at dinadakila ang iyong pangalan. Salamat, Ama, sa umagang ito, Panginoon. Lord, na kung saan, Panginoon, patuloy ka naming sasambahin, pupurihin at dadakilain. O Diyos, bago po ang lahat, patuloy kami nagpapakumbaba sa iyong harapan, Panginoon. Patuloy niyong linisin ang aming puso, O God, ang aming isipan, Panginoon, O God. Lord, alisin mo ang lahat, Lord God, sa aming puso na nagiging hadlang, Panginoon, upang hindi ka namin maranasan sa umagang ito, Panginoon. At tunay nga, O God, Lord, Ikaw po ang kumilos, banal na Espiritu sa aming kalagitnaan. Lord, Ikaw po ang patuloy na mangungusap, Panginoon, sa bawat isa, Panginoon. At tunay nga, Lord God, hallelujah, salamat muli, O God, sa lahat ng mga anak mo, na dinako mo sa lugar na ito, Panginoon. Patuloy nga, O Diyos, na ihanda mo ang aming mga puso, O God, sa mga salita mo na ihahayag sa umagang ito. At tunay nga, O God, Lord, aming maisapamuhay ang mga salita mong ito, O God. Malakaran namin, mahakbangan namin ang kalooban mo, O God. Lord, tunay nga, O God, na Ikaw po ang patuloy na magbibigay at tutulong sa amin, Banal na Espiritu, sa lahat ng nais mo ipagawa sa bawat isa. Lord, salamat ng marami, Panginoon, sa lingkod mo na gagamitin. Itago mo po siya sa likuran ng iyong krus at tanging ikaw lamang ang makita. Lord, bigyan niyo po siya ng karunungan, kaalaman at more fresh revelation, Panginoon, na nagmumula sa iyo, O God. Salamat ng marami, O God, sa buhay ng bawat isa, Panginoon, na dadalhin mo pa, O God, ang kanilang mga panyapak sa lugar na ito, O God, upang ikaw ay sambahin, papurihan, at tunay nga na ikaw ang kumilos, O God, sa buhay ng bawat isa, maging sa mga kapatiran namin, O Diyos, na nakaka-join namin, O God, nakakasama namin sa live streaming, O God. Lord, bagamat, Lord, malayo sila, Panginoon. Lord, hindi lang ang distansya, Panginoon, upang hindi kanila maranasan, O God. Lord, in the name of Jesus, Ikaw po ang patuloy na kumilos sa kanilang mga puso, saan man sila naroroon, anumang naranasan ng bawat isa, O God. Lord, alam po namin, O God, Ikaw po ang kakatagpo ng lahat, O God. Kaya salamat ng marami, Panginoon. Patuloy kang kumilos, Banal na Espiritu, malaya kang kumilos sa buhay ng bawat isa at sa lugar na ito, O God. Let the walls of fire surround this place, O God, in the name of Jesus, na walang gawa ng kaaway o ang magtatagumpay, Lord God, nakagawa ng kaaway sa lugar na ito at sa buhay ng bawat isa, in the name of Jesus, O God. Salamat ng marami, Panginoon. Patuloy kang maluwalhati, madakila, at mapapurihan sa umagang ito. Salamat, O God, sa iyo ang lahat ng papuri, pagsamba, pasasalamat, kadakilaan, sa tanging pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Amen. Good morning, church! Isa pa mas malakas. Good morning! Amen. Pwede ba sabihin mo sa iyong katabi, ako ay nagagalak na ikaw ay present sa umagang ito. Nakasama ko magpuri sa ating Diyos. Amen. So sa umaga pong ito muli,
Sama-sama po tayong magpapasalamat sa ating Panginoon dahil tunay nga po at alam po natin na bawat isa po sa atin na napakabuti ng Diyos sa ating buhay. Amen po ba? Mabuti po ba ang Diyos sa ating buhay? Amen. Lahat ng nararanasan ng kabutihan ng Diyos sa umagang ito ay sumigaw ng Hallelujah! Oh, purihin natin ang Diyos na buhay dahil tunay nga siya'y tapat. Hindi nagkukulang, hindi nagbabago. Salamat o Diyos. Amen. Muli, bigay natin ang pinakamataas nating papuri, ang pinaka-the best nating pagsamba para po sa ating Diyos na buhay. Amen. Lagi kang pasasalamatan sa lahat ng iyong kabutihan. Purihin kita, sasayawan kita, sa presensya mo ako'y magsasaya. Sa puso ko'y wala nang ang iba, O Diyos, O Diyos. Muli pa, lagi kang pasasalamatan, lagi kang pasasalamatan sa lahat ng iyong kabutihan. Pupurihin kita, sasayawan kita, sa presensya mo ako'y magsasaya. Sa puso ko'y wala nang ang iba, O Diyos, O Diyos, O Diyos. Pagkat lagi kong nararanasan ang pag-ibig mong hindi kayang tumbasan ang kahit na sino pa man. Wala nang ang hihigit pa sa iyong pagmamahal o mapagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Muli pa pasalamatan natin ang Diyos. Lagi kang pasasalamatan sa lahat ng iyong kabutihan. Pupurihin ka, Purihin kita, sasayawan kita, sa presensya mo ako'y magsasaya. Sa puso ko'y wala nang ang iba, O Diyos, O Diyos. Pagkat lagi kong nararanasan ang pag-ibig mong hindi kaya tumbasan ang kahit na sino pa man. Wala nang ang hihigit pa sa iyong pagmamahal o mapagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan mo iba. Pagkat lagi kong nararanasan ang pag-ibig mong hindi kaya tumbasan ang kahit na sino pa man. Wala nang hihigit, hihigit pa sa iyong pagmamahal o mapagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Ulipawitin natin. Pagkat lagi kong naranasan ang pag-ibig mo hindi kaya tumbasan ang kahit na sino pa man. Wala na nang ang hihigit pa sa iyong pagmamahal o mapagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan. Ikaw ang Diyos, ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Ikaw ang Diyos, ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Yes, Lord! Salamat sa iyong kabutihan. Patuloy kaming aawit at sasamba sa iyo.
Gagalakan ko, Diyos, sa ikaw. Sabihin natin sa Panginoon, sa presensya mo'y kalakasan ko'y umaapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Kahit may pagsubok, ako ay sasamba, magpupuri sa'yo. Muli pa, kagalakan ko, Diyos. Kagalakan ko, Diyos, sa ikaw. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y umaapa. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Yes, Lord, kaya namin, Panginoon. Ako ay sasamba, magpupuri sa'yo. Oh, tayo mawi. Say, ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit hindi pigilan, ay di papayag na tatahimik lang, laging magbababa sa'yo. Sa piling mo, Panginoon, kahit pinapawisan, ay okay lang, makapiling ka lang. Muli pa, kagalakan ko, Panginoon. Kagalakan ko, Diyos, ay ikaw. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y umaapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Oh, yes, Lord. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sumamba, magpupuri sa'yo. Ay sumayaw sa ating Panginoon. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit hindi pigilan, ay di papayag na tatahimik lang, laging magbababa sa'yo. Sa piling mo, Panginoon, kahit pinapawisan, okay lang, magkapiling ka lang. Muli pa ako'y sasayaw sa'yo. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit hindi pigilan, ay di papayag na tatahimik lang, laging magbababad sa'yo. Sa piling mo, Panginoon, napawisan, ay okay lang. Piling ka lang, magkapiling ka lang. Muli pa tayo sumigaw sa ating Panginoon. Sumigaw sa galak, ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw sa galak, ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na papuri sa
Lord, tunay nga, Panginoon, isisigaw namin ang aming papuri, ang aming pagsamba sa iyo, Panginoon, dahil tunay na hindi ka nagbabago, hindi ka nagkukulang sa aming buhay, Panginoon. Lord, kahit ano man ang aming problema, ano mang pagsubok at dumadaan sa aming buhay, Lord God, tunay nga, ito po ay aming kayang-kaya dahil palagi ka naming kasama, aming Panginoon. Lord, sa umagang ito, patuloy kaming aawit sa iyo. Patuloy kaming magbibigay ng papuri sa iyo, Panginoon. A love song for you. Oh, thank you, Jesus. Aking Diyos, iyong dinig. Handog ko awitin sa pagsamba namin. Hayagang tunay na damdamin. Muli pa, aking Diyos. Aking Diyos, iyong dinig. Handog ko awitin sa pagsamba namin. Hayagang tunay na damdamin. Dungawin mo mula sa iyong trono. Halay ko ay awit na para lang sa iyo. Himig mula sa aking puso. O Haring Diyos, dinggin ang harana ko. Muli pawitan natin ating Panginoon. Aking Diyos, iyong dinggin ang aking awitin, Panginoon. Handog ko awitin sa pagsamba namin. Hayagang tunay na damdamin. Dungawin mo mula sa iyong trono. Alay ko ay awit na para lang sa iyo. Himig mula sa aking puso. O Haring Diyos, dinggin ang harana ko. Dungawin mo mula sa iyong trono. Halay ko ay awit na para lang sa iyo. Himig mula sa aking puso. Aming Diyos, o Haring Diyos, dinggin ang harana. O sa huling pagkakataon, dungawin mo mula sa iyong trono. Alay ko ay awit na para lang sa iyo. Himig mula sa
Itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. O higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Muli papurihin natin ang Diyos, pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y Di mapapantayan. Jesus, sa'yo lamang. Jesus, sa'yo ang kapurihan. Sabihin mo sa Panginoon, kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo lamang. Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo, Jesus, sa'yo ang kapurihan, Kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Sa'yo lamang, Jesus, Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan. ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y Di mapapantayan. pupurihin. Awitan natin ating Diyos sa umagang ito. Higit pa. Muli pa haranahin natin ang Diyos sa umagang ito. Pupurihin. So, higit pa ang iyong sa huling pagkakataon, pupurihin ka sa awit. Itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko. Tanging ikaw, higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. O Jesus, Jesus,
masarap ang puri sa'yo. Ikaw lang ang maitaas sa lugar na ito, Panginoon. Sa'yo ang lahat ng pagsamba, lahat ng awit, lahat ng papuri ng iyong mga anak. Isisigaw namin ang aming papuri. Hallelujah, hallelujah. Salamat sa iyong kabutihan sa amin. Salamat sa lahat ng iyong ginawa, Panginoong Jesus. Purihin ka, purihin ka. Salamat, Panginoon. Oh, yes, Lord. Lord, maraming salamat sa umagang ito. Alam namin na ang iyong presensya ay kumikilos sa aming kalagitnaan, Panginoon. Lord, muli kami ay narito upang ibigay sa iyo ang pinakamataas sa aming papuri at pagsamba. Lord, patuloy kami nagpapasalamat sa iyong kabutihan sa aming buhay, Panginoon. Lord, bagaman kami maraming pagsubok sa mundong ito, Lord, alam namin na ikaw ay laging nandyan para sa amin. Ikaw ay tapat. Kaya di nagkukulang sa amin, Panginoon. Lord, kaya sa umagang ito, nakikita mo ang aming mga puso, Panginoon. Ang bawat awitin na aming inawit ay hindi lang basta maging sambit ng aming labi, Panginoon. Pati ito po, Diyos, ay panalangin na aming mga puso, Diyos. Lord, sa umagang ito, sa pakikinig namin ng iyong salita, muli binubuksan namin aming mga puso, aming mga isipan, Panginoon. And let your Holy Spirit, Panginoon, magbigay sa amin ng kaalaman na maisabuhay namin, na maalala namin, Panginoon, ang aming mga mapag-aaralan sa umaga pong ito, O Diyos. Marami pong salamat. Muli sa iyo ang aming pinakamataas sa papuri, sa iyo ang aming pinakamataas na pagsamba, sa pangalan namin, Panginoong Jesus. Amen and amen. Praise. Sound praise. Amen. Praise God. So, good morning po sa bawat isa. Sa oras pong ito, can we call po our kids, ang atin pong mga bata. Sabi nga po sa salita po ng Diyos, children are heritage. Amen po, sila ay mga regalo ng Diyos sa bawat mga magulang. So, sa umaga pong ito, pwede po bang sama-sama po nating stretch ang ating mga kamay sa mga batang ito, and let's declare the blessing of the Lord, the favor of God, God's protection sa buhay po nila. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Salamat po, Panginoon, sa araw pong ito, sa presensya mo, sa kadakilaan mo, O God, sa aming kalagitnaan. At Lord, sa umaga pong ito, sama-sama po naming itinataas sa inyo pong trono ng biyaya ang buhay ng mga batang ito, O God. Na Lord, tunay nga po, Panginoon, na ikaw ang tumawag, pumili at nagbigay buhay sa kanila, O God. Dahil Lord, may plano at layunin ka sa bawat buhay ng mga batang ito. Father God, we entrust their lives into your hands, O God. Lord, let your kingdom come, let your will be done, O God. Lord, sa buhay po nila. At Lord, we declare, O God, Lord, your blessing, your favor, your protection, O God. Lord, we declare, O God, that no weapon forms against them by the enemy will prosper, O God. We declare that they are the head and not the tail. We declare that they are above and never beneath, O God. Lord, we declare that they are 10 times better than the others, O God. Lord, we pray, O Father God, for your wisdom, knowledge, O God, understanding, O God, even, Lord, yes, O God,
Panginoon, sa mura nilang kaisipan, O God, we pray, Lord, na makilala kanila, Panginoon, sa isang tama at Bibliyang kapamamaraanan, O God. And Lord, even sa kanilang mga panaginip ay mangusap ka, O God. Lord, we believe, O God, that in these last days, O God, Lord, you will use these children, O God, Lord, for your glory, O God. At Lord, patuloy na inaalay po namin sila sa inyo, O God. At alam po namin, Panginoon, ang iyong mga anghel, O God, ay nagbabantay sa bawat isa sa kanila, O God. At alam po namin, Panginoon, na Lord, yes, O God, you will cover them, O God. You will encapsulate them, O God, with your presence and with your glory. And even, Panginoon, sa pag-aaral po nila ng iyong salita ngayon pong umagang ito, Lord, sa mga teachers na magtuturo po sa kanila, give them the wisdom, the knowledge, understanding, love, patience, O God, and kindness, O God, na Lord, maramdaman ng mga batang ito, Panginoon, ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng mga teachers, O God. At Lord, we also pray, O God, for our room, O God. Lord, let your covering, O God, let the walls of fire surround that place, O God. Yes, Lord, ipauna mo na, Panginoon, ang mga anghel mo, O God, sa lugar na yon, O God. At Lord, salamat po, Panginoon, for your presence, O God, will manifest into that place, O God. Lord, thank you, O God. Bless these children, O God, and even their families, O God. Lord, salamat po, Panginoon, for they are blessed when they go out and when they come in, O God. At Lord, tunay nga po, Panginoon, na Lord, sa buhay ng mga batang ito, makita na ang iyong kadakilaan na ang Diyos namin ay buhay at makapangyarihan, O God. Lord, bless them, O God, in Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. So, mapagpalang umaga po sa bawat isa. Ayan, so praise God po. Kahapon po ay nag-celebrate po ang, tama po ba, 17 or 16? 17 years ang atin pong J. Blue Calapan. So, we celebrate with them, bagamat si Bishop lang po ang nakatawid. Dahil po, ayun nga po, sa balita na may papasok po na bagyo ulit sa atin pong bansa. But praise be to God, dahil ang Diyos po natin ay dakila, amen. So we pray for God's protection po sa dadaanan ng bagyong, sino po ba yun? Pipito po ba? Pepito, ano po? Grabe po, nung sunod-sunod, hindi pa po nakakabangon yung ibang kababayan natin. Eto na naman po. Pero we believe na and we pray na sa ganito pong panahon ay tawagin po na ating mga kababayan ng Diyos. Amen? Maging avenue po ito para magkaroon sila ng puso na talagang tumawag at humingi po ng tulong sa ating Diyos na buhay. So, purihin po ang Panginoon ngayong umaga pong ito. So, wag na po tayo magpakatagal. Tayo po ay magsimula na po. So, as our theme po this month of November ay carrying each other's burden. So, ang ating pong key verse ay makikita po natin sa Galatians 6 verse 2. Pero sisimulan po nating basahin sa Galatians 6 verses 1 to 5. Amen. So, pwede po ba nating, yan, sama-sama po nating basahin? Amen. Pwede po bang New King James Version? Amen. Sige po. So, sama-sama po nating basahin. 1, 2, 3. Brethren, if a man is overtaken in any trespass, you who are spiritual restore such a one in a spirit of gentleness, considering yourself, lest you also be tempted. Verse 2 po. Bear one another's burdens, and so fulfill the law of Christ. Verse 3. For if anyone thinks himself to be so something, when he is nothing, he deceives himself. But let each one examine his own work, and then he will have rejoicing in himself alone and not in another. Verse 5, for each one shall bear his own load. Purihin po ang Panginoon. Can we just bow down our heads po, panandalian?
And let's pray po. Heavenly Father, we thank you, O God, for this day. Lord, we honor your word, O God. We honor you, O God, because as you have said in your word, you and, O God, your word is one, O God. Lord, tunay nga na ikaw po at ang iyong salita ay iisa. And Father God, here we are, Lord. We are positioning ourselves, Lord, in honoring your word, oh God, in worshiping you, oh God, even as we study and we, oh God, Lord, tackle your word, oh God. Father, this very moment, we humble ourselves before you, oh God. We acknowledge our nothingness apart from you, oh Holy Spirit. We acknowledge you in our midst. We want you, oh God, to be our teacher. We ask for the wisdom, knowledge, understanding, discernment, and, oh God, the revelation that comes from you. Father, oh, we open up our hearts to you, oh God. Lord, we pray, oh God, na ikaw po ang kumilos sa aming kalagitnaan. Holy Spirit, freely move into our midst, minister to each and every one of us, oh God. Indeed, Lord, yes, oh God, ikaw po ang manguna sa aming kalagitnaan ngayon umaga pong ito, O God, and let your spirit, O God, Lord, hover into this place, O God. Yes, Lord, yes, O God. And Father, we declare, O God, yes, Lord, your kingdom, O God. Yes, Lord, your kingdom come. Let your will be done, O God, sa amin pong kalagitnaan, O God. And Lord, yes, oh God, every spirit of heaviness, oh God, every spirit of, Lord, distraction, every spirit of, Lord, yes, oh God, disturbances, oh God, na naisipadala ng kaaway, Lord, in the name of Jesus, Lord, sinasaway namin ito, oh God, and Lord, yes, oh God, we just focus our eyes on you, we just focus our hearts unto you, oh God. Lord, salamat po sa umagang ito, oh God, for you have, oh God, brought us here, oh God, dahil Lord, may naisin ka, Panginoon, na matanggap ng bawat isa sa amin, oh God, ngayon pong umagang ito. Lord, we continue to honor you, oh God, into this place, oh God. We bless you, we honor you, we love you in Jesus' name. Amen and amen. So, sige po. So, medyo hihimay-himayin po natin ito pong verse na ito po. Ayan. So, can we go to our slide na po? Ayan. Carry each other's burden. So, yung ano po muna tayo sa yung first verse. Ayan. Ay, medyo maliit pala po, no? Sabi po dyan, brethren, sa verse 1 po muna tayo, if a man is overtaken in any trespass, yan po, you who are spiritual, restore such a one in a spirit of gentleness, considering yourself, lest you also be tempted. So sabi po dito, kung ang isang tao daw po ay, kumbaga, ma-overtake po siya ng trespass. Ano po ba pag sinabing trespass? Trespass po means transgression, offense, fault, falling away, lapse, slip, false step, or sin. So, pag daw po ang isang tao ay, kumbaga, nandito sa sitwasyon na to, kumbaga, dumaan sa buhay niya po na maaring nasaktan siya, na-offend siya, nagkasala siya. So, kumbaga, mali yung naging desisyon niya na kumbaga sa ano po yung term natin, nadapa. Di ba po sa ano? So, sabi nga po, kung sino man daw po, if any man is overtaken in any trespass, sabi po dito, you who are spiritual, restore such one. So sabi nga po, binibigay po ito na, kumbaga, instruction. Sabi nga po, kanino? You who are spiritual. Ano po ba pag sinabing spiritual? Spiritual pertains to a spirit, to the spirit, or is influenced by the Holy Spirit. Sabi nga po, one who is filled with and governed by the Spirit of God. So yung tinutukoy po dito na spiritual ay yung mga tao daw po na pinangungunahan or influenced by the Holy Spirit. Sino po ang influenced by the Holy Spirit na po sa atin? Amen? Ang ibig sabihin po, we can hear the Holy Spirit, we follow, we obey the Holy Spirit. Sabi nga po, di ba, pag ang isang tao ay may malaking impluensya sa'yo, di ba po, yung nagagaya na po minsan natin kung ano yung mga expression niya, paano siya magsalita, or minsan may mga
words na ginagamit niya, na ginagamit na din po natin, o kaya any action, anything na nagpa-pertain dun sa tao na yun, pag po may influence siya sa atin, di ba? Kumbaga, ginagaya natin or kumbaga parang nagre-reflect yung tao na yun sa atin. Kumbaga, ang Holy Spirit po, yung sinasabi dito na who are spiritual, same holds true po. If we are influenced by the Holy Spirit, the fruit of the Spirit is within us. Amen po? Yung love, joy, peace, long-suffering, patience, kindness, goodness, self-control. Di ba po? Because the Holy Spirit is the one influencing us. Amen po? Siya na yung kumbaga nagbibigay ng direction sa atin, ng instruction. So sabi nga po, these are the people who are filled and governed by the Spirit of God. Amen po, na ang banal na Espiritu na po ang nangunguna sa atin. So ito daw po, sa mga tao po na to, binibigay po ni Paul yung responsibility to, sabi po doon, to restore. I-restore daw po yung mga, yun nga po, mga nadapa, na offend, nagkasala, para po maibalik sila sa Panginoon. Amen po? So sabi nga po, restore means to equip, to mend, to help, to perfect. Ayan po, kumbaga, may kaakibat po na paggawa. Amen? So sabi nga po, sa paanong pamamaraan daw po? In a spirit of gentleness. Bakit po kaya sinabi ni Paul in the spirit of gentleness? Kasi di ba po, ang taong offended, kahit na hindi, kumbaga para pong yung gusto mong sabihin sa kanya ay wala kang intensyon na parang sirain siya or idikdik pa siya sa kasalanan niya or kumbaga para pong magkaroon siya ng parang ano tawag pa dito, yung i-condemn pa niya yung sarili niya. Kumbaga para pong kahit napaka-wholesome nung nasa mind mo or yung intention mo, di ba po, wala kang ibang intention. Pero ang isang tao na offended, di ba po, everything sa kanya, nakaka-offend. Kasi po, may offense ang puso. So sabi nga po, pag we do it with gentleness, we will ask the Holy Spirit kung paano po or ano, how we will talk to that person. Paano po natin siya re-restore? Paano po natin siya maaakay muli sa Panginoon? We need the guidance of the Holy Spirit and the spirit of gentleness. Kailangan po gentle tayo sa mga taong yon. Amen? Kasi po pag naging harsh tayo sa kanila, lalo silang lalayo. Tama po ba? Yung mga nagkasala, di ba po, parang paglalo nilang naramdaman that they are condemned. Di ba? Parang, kumbaga, parang mas pinamumukha natin po sa kanila, ito lahat ng ginawa mo, ito yung kasalanan mo. Ayan, ano po, di ba? Parang, ma-encourage po ba yung tao na yon to go back in his walk or her walk to the Lord? Di ba po hindi? Babalik na lang siya dun sa dating buhay niya. At sabi nga po dito, considering yourself lest you also be tempted. Nasabi nga po, we have to consider also ourselves na hindi po tayo, kumbaga hindi natin isipin na siya lang yung nandun sa ganung kalagayan. Tama po ba? Hindi po natin pwedeng sabihin na siya lang yung dadaan sa ganun. Sabi nga po, we have to consider also ourselves na maaring baka ngayon siya yung dumadaan sa ganyan, baka sa susunod ako naman. So, sabi nga po, di ba, we have to consider ourselves, sabi po ni Apostle Paul. Ayan, sa verse 2 na po tayo. And then sabi po dito sa verse 2, kasunod. So, eto pong sinasabi na bear one another's burden, ay nagpa-pertain pa rin po dun sa mga spiritual. So, also to those who are spiritual or yung mga spirit-filled or influenced or filled with and governed by the Spirit, sila pa rin po itong tinutukoy dito. Kasi di ba po, mahirap mag-carry ng burden ng ibang tao kung ikaw mismo napakarami mong burden. Tama po ba? Kung ang dami-dami mo ng pasanin, di ba po parang, kaya yung iba nababurn out na, huwag mo na nga ikwento sa akin yan kasi ako nga ang dami ko ng problema eh.
eh. Di ba po? Ang hirap mag-carry ng burden ng iba kung tayo po mismo overload na ng burden natin individual. Tama po ba? Kaya po ang tinutukoy po ni Paul dito na yung sinasabihan niya na bear one another's burden ay nagtutukoy pa rin po dun sa mga taong tinutukoy niya po sa verse 1. Sabi po dito, yan, bear one another's burden and so fulfill the law of Christ. So dito po, yan na po, next slide na tayo. Hihimay-himay lang po natin. Sabi nga po, yung bear or yung carry, sabi nga po, to bear or to carry, sa Hebrew, ano pala po to, Greek word. Yung 941, kasi po sa Greek is usually numbers, tapos may kaakibat po siya na word. So sabi po dito, it means, basta, ang pagkabasa po sa kanya ay bastadso. May parang may D, pero kahit wala po siya. Bastadso. So, ang ibig sabihin po nito ay to bear, to carry, endure, or support. So, sabi nga po, para ma-carry natin, ma-endure, or ma-support natin yung isang tao, di ba? Kumbaga, we have to be capable of. Di ba po, parang ang isang coach, hindi mo siya matatawag na coach kung siya ay hindi alam kung ano yung ginagawa niya. Tama po ba? Kunwari po, yung mga coach ng mga sports, di ba? Sila mismo, they learned or pinag-aralan nila or maaring before then, athlete din sila hanggang sa para pong naunawaan na nila ano yung mga kailangan gawin at dumating na sila sa punto na sila na po, kaya na nilang mag-coach ng iba. Or kumbaga tumulong sa iba, di ba po? So sabi nga po, to carry, ayan, to bear yung sa ibang tao po. So sabi nga po dito, to bear, to carry, endure, support. Yan, meaning ibig sabihin po is, I carry, bear, carry, or take away. Yan, I carry or take away. So, even, hindi ko pala po na nalagay dyan. Ito po, yung pong nasa baba na H6006, it means naman po sa Hebrew is amas, means to load or carry a load. So, ibig sabihin po na pag sinabing bear is, yun nga po, to carry a load. Ibig sabihin, kumbaga, parang dati, yung bag mo, nung binili mo, wala pa pong laman, di ba? Tapos nung ginamit, nung nabili mo na, at gagamitin mo na, nilagyan mo na po ng mga gamit mo. So, yung bag ngayon, may load na siya. Di ba? Kasi, you put something on it. So, sabi po dito, the Greek verb bastadso primarily means to bear or carry something, whether physically, emotionally, or spiritually. So sabi nga po, kaya po yung sinasabi ni Paul na, dun sa verse 1, sa verse 2, sabi po dun, di ba, na bear one another's burden. So yung ibe-bear daw po natin ay hindi lang, let's say, tutulong tayo in financial or sa mga material na bagay, but sabi nga po, it also pertains to emotionally and spiritually. So sabi nga po, it can refer to carrying a physical load, enduring a burden, or supporting someone in a figurative sense. So, makikita po natin that in the New Testament, sabi nga po, the act of bearing one another's burden as well as the endurance of trials and responsibility. Amen? So, kumbaga, yung pong pag-bear, carry natin, pag-lift up natin, or pagtulong natin sa iba, sabi nga po, kasama po nito ang, sabi nga po, endurance of trials and responsibilities. May kaakibat po na responsibilidad. Amen? So, sabi nga po, yung
sinabi po dito na carry or bear ay may, kumbaga hindi lang po siya basta word. Amen? Or parang sinabi mo na, sige, kasama mo ko dyan. Pero wala naman pong ginagawa. Sabi nga po may kaakibat na responsibility. And then, yung next slide po natin, pasok naman po tayo dun sa burden. Ayan. Ito po yung parang medyo, po natin, medyo mas hihimay-himayin. Ito po. Sa biblical, meaning, ang meaning po ng burden is a load of any kind, a severe task. So, matindi pong, kunwari, nabigyan ka po sa office ng assignment na medyo matindi, medyo mabigat na responsibility. Ayan. A difficult duty, a prophecy of a calamitous or disastrous nature. Ayan po, parang 'di ba ngayon may bagyo po tayong medyo malakas-lakas po, 'di ba? Sabi nga, an oppressive thing or such as sin, a responsibility, a significant weight, toilsome work, a character flaw, a struggle, a moral requirement, or a spiritual weight placed on the heart. Di ba po, usually, pag po may burden tayo, ano pong nararamdaman natin? Di ba po, mabigat. Hindi lang, kumbaga parang katulad po ng isang estudyante na napakaraming books dun sa backpack niya. Di ba? Pag napakabigat, di ba? Tayo din po, pag may dala-dala tayong burden in our hearts, mabigat po. Di ba? Parang kumbaga, even minsan yung iba nga po, di ba sinasabi nila, hindi sila nakakatulog. Di ba po? Kumbaga parang yung mind mo or yung katawan mo gusto nang matulog, pero yung mind mo nag-iisip pa rin because of that burden na dala-dala po maaari natin. Di ba? Sabi nga, kasama din po dito yung spiritual weight placed on the heart na yun nga po, minsan parang ang bigat, di ba? Parang may nakadagan, literally, sa puso po natin, di ba? Pag po may dala-dala tayo na mga burden. So, ayan po yung mga biblical meaning na pinagsama-sama po regarding what is yung burden. Ngayon po, pasok naman po tayo dito po sa verse 2 po, sa Galatians 2 and verse 5, yung word po doon na burden and load, actually, di ba po parang halos similar sila, pareha sila. Ayan po, yung for each one shall carry his own load. Pero yung sa verse 2 po, sabi po dito, di ba, bear one another's burden. Yung burden po tsaka load, kumbaga po sila, parang po ba yun, synonym, magkahalintulad. Di ba po? Pero sa Greek word po, magkaiba po yung kanilang meaning or yung ginamit na word. Yung sa verse 2 po, sabi po dito, let's go po next slide. The burden doon po sa verse 2 ay sa Greek word po is 922 or means baros. Baros. Ibig sabihin po nito, weight, burden, or load. Sabi nga po, a weight, burden, yan. It is, derived from the word, ayan nga po, baros, meaning heavy or weighty. Yan, kumbaga po, may bigat. May, kumbaga, parang pag magbubuhat po tayo, di ba, ng isang mabigat na bagay, we have to use an effort kasi may bigat. Kunwari po, magbubuhat tayo ng tubig na 1 galon na puno, di ba? Kunwari, tayo pong mga babae, talagang kailangan natin ng so much effort para mabuhat yon. Kasi po, there is a weight on it. Kumbaga, parang ganun din daw po. Yung burden na tinutukoy po sa verse 2 ay kumbaga, it pertains to heavy or weighty. Yan. So, sabi po dito sa
Thayer's Greek Lexicon Strong's ang ibig sabihin po nito ay heaviness, weight, burden, or trouble. Ayan po. So, ito po yung meaning. So, kaya po sabi yun sa verse 2 po natin, kumbaga parang kung papalitan po natin, bear one another's weight or heaviness or trouble. Amen? So, ayan. Ito pong ito pong baros na to, may equivalent po siya sa word sa Hebrew naman po. Can we go to the next slide? Na Yehab. Makikita po natin to sa Psalms 55 verse 22. Sabi po dito, cast your burden on the Lord. Yung pong Yehab doon, na burden sa Hebrew, pero sa Greek po, ang parallel niya na salita ay baros. Yun nga po, yung sa burden. Ayan po, dun sa binanggit po natin kanina. Sabi po dun sa Psalms 55 verse 22, cast your burden on the Lord and He shall sustain you. He shall never permit the righteous to be moved. Amen. So sabi po doon, cast your burden. Yun daw pong heaviness, weight, or trouble ay i-cast. Ano po pag sinabing cast? Di ba parang kunwari po yung mga mangingisda? Di ba po pag sinabing, di ba po yung nung sinabi ni Jesus na cast your net. Di ba kay Peter? Pag sinabi pong cast, kumbaga itatapon mo. Tama po ba? Kumbaga parang mawawalan ka ng control dun sa itatapon mo po. Amen? Ano yung itatapon mo? Hindi po kung kani-kanino, sa kapwa natin, sa ibang tao. Pero sabi po dito, cast your burden on the Lord. Sa Diyos po natin ibibigay. Amen? Kumbaga, yan. Ano na po yan hinahatak nila pabalik. Kumbaga, example lang po yan. Pero yung tinutukoy po dito, na pag kinast, yun nga po, wala na tayong control doon. Wala na sa kamay po natin. Tama? Dahil ibinigay na natin. Kumbaga, yung burden po na tinutukoy dito, yun nga po, Yehab in Hebrew, pero in Greek word po is baros. So gusto po ng Diyos, yung trouble natin, yung burden, yung heaviness na meron tayo ay sa Kanya po natin i-cast or sa Kanya natin ibigay. And sabi po dito, He will sustain you. Ang Diyos po ang magpapalakas sa atin. Amen. And sabi niya po, He shall never permit the righteous to be moved. Amen po. Na kahit anong pagsubok, bagyo, trouble, heaviness, we will not be moved. Amen po. Because the Lord will sustain us. Ayan po. So, okay po, next po natin. Next na po. Ayan na. Another word na burden po sa Greek, ito po yung pangalawa. Yung kanina po ay, ano po yon? Baros. Ito naman po, yung sa verse 5, ay ang Greek po dito ay 5413. It means 40. 40. Yan. Ang ibig sabihin po nito is burden or load. Ang ibig sabihin po ay the freight of a ship. Di ba po, parang yung mga cargo ship, di ba po, kinakargahan sila ng mga, ano po yun, yung mga tangke-tangke na malalaki, di ba po, yung mga truck na malalaki, na yung mga 10-wheeler or yung mga ano po, yung mga, ano pong tinatawag doon, ayan, yung tina-travel from other country to other country. Mga cargo ship. Container pala po yan. Container. Yan. So, sabi po dito, yun pong ginamit po dito na burden ay parang ganyan. Sabi nga po, the freight of a ship. Kumbaga, para pong, kumbaga sabi nga, kumbaga kung titignan po natin, ay, sabi nga, parang mas weighty siya. Di ba? Mas medyo mabigat. Pero, sabi nga po, that load or that burden, sabi dito po sa Greek word na to, it means
Fortion. Yan. Derived from the Greek verb phero, meaning to carry or to bear. So, sabi nga po, sa New Testament, yung fortion refers to a load or burden that one must carry. Kung yung kanina po, di ba, yung sa verse 2, sabi nga po, that burden, pwede po nating kunin sa iba. Di ba? Kumbaga parang we can care, kung tayo po sa sarili natin ay we know na kaya nating mag-carry ng iba dun sa verse 2. Dito po sa verse 5, it pertains to that load or that burden must carry oneself. Tayo po mismo ang magka-carry nun. Ano pong ibig sabihin? May mga burden po na pwede nating i-share sa iba. Pero may mga burden na ibinibigay po ni Lord for us to carry it. Amen po? Kaya po dun sabi sa Galatians 6 verse 5, for each one shall bear his own load or his own fortion or his own, sabi nga po, burden or yung katulad po nung nakita nating picture kanina. And another thing, alam niyo po ba na dun sa Matthew 11, verse 30, yung sinabi po ni Jesus doon na, my yoke is easy and my burden is light. Alam niyo po ba na ang Greek word po ng burden doon is fortion din po. Ibig sabihin, yung sinasabi po na ni Paul na dun sa verse 5 na each one should carry his own load, may mga burdens po na pwedeng hindi na natin maharap or maiiwasan po natin. Amen? So, but there are also burdens na ibibigay po ni Lord to build our character, to build our faith, for our endurance to be tested, yung patience po natin, at yung complete trust natin sa Panginoon ay mabuo. Amen? May mga burdens po na inaalaw ni Lord to refine us. Di ba parang katulad po ang ginto. Pag idinaan mo siya sa apoy, di ba? Doon mas makikita yung tunay na ginto. Matatanggal po yung mga filthiness, yung mga hindi tunay. Tama po ba? Ganon din po, there are burdens na inaalaw po ng Diyos na i-carry natin kasi God wants to refine us. Matanggal po yung mga filthiness sa buhay po natin. Or mas ma-develop po yung faith natin sa Panginoon, yung trust natin. Amen po? Mas ma-develop yung character natin. Yan. So meron po akong 5 truths na gusto lang pong iwan sa inyo sa umagang ito. Number 1 po, based po to doon sa mga yun nga po, diniscuss natin. Number 1, first truth, those who are spiritually influenced by the Holy Spirit, one who is filled with and governed by the Spirit of God, are the one can use by God to restore, kulang po to, those who have trespassed and can carry or bear others' burden. Amen po? Kumbaga, yung mga spiritually influenced or yung sinabi po ni Paul sa verse 1 na those who are spiritual, ito po yung mga tao na magagamit ni Lord para po mag-carry ng others' burden at mag-restore ng ibang tao. Di ba sabi nga po, we cannot give what we don't have. Kung tayo po ay sugatan, tayo po ay, kumbaga, di ba, for example po, physically, nabangga ka or parang na-aksidente ka na, kumbaga talagang buong katawan, sugat-sugat. Tapos may isa rin po doon na, or may kasama ka na ganun din. Di ba po parang ang hirap na gagamutin mo yung tao na yun na kung ikaw nga, sugat-sugat ka din on your own. Tama po ba? So parang ganun po. So sabi nga, those who are spiritually influenced by the Holy Spirit, filled with and governed by the Spirit of God, are the one can use by God para po saan? Mag-restore ng mga who
have trespassed and can carry or bear others' burden. Amen? So praise be to God kung tayo po ay nandito na sa posisyon na to. Naalala ko lang po, di ba parang meron pong, yung kwentong barbero, yung parang kwento pong na sabi nga, meron daw pong mga magkakaklase, nagkatanungan, anong gusto mong maging paglaki mo? Yung isa po, sabi niya, ako gusto kong maging doktor para makatulong ako sa kapwa ko na may mga sakit, ganyan. Yung isa naman po, sabi niya, gusto ko maging pulis para makatulong ako sa mga kapwa ko. Ayan, ganyan. Yung kumbaga parang ganun po yung nila. And then yung isa naman po, gusto niya daw po na maging, let's say, politician, ganyan, para makatulong sa kapwa. Yung huli po, ang sinagot, sabi niya, ako gusto ko maging kapwa. Kasi para lahat ng tulong daw po sa kanya. Di ba? Na parang, kumbaga, lahat pala kayo gusto makatulong. Di ako na lang yung kapwa. Di ba? Pag may mga po kasi, minsan may mga ganun po, maling mindset na parang, sige, ako na lang yung i-carry nyo, ako na lang yung maging burden nyo. Parang ganun po, na parang kumbaga, pero sabi nga po, lahat tayo dadaan sa season na tayo po yung kine-carry ng ibang tao. Tama po ba? Parang bata. Di ba po? Nung baby yan, di ba? Parang hindi mo naman po pwedeng hayaan lang. Bubuhatin mo po, papaliguan mo, di ba? Kumbaga parang ibibigay mo lahat ng needs niya. Pero habang pong lumalaki na siya, darating sa point na he can do or she can do everything, yung mga ginagawa po sa kanya na siya na yung gagawa sa sarili niya. Tama po ba? Siya na yung magpapakain sa sarili niya, siya na yung magpapaligo, siya na yung magbibihis sa sarili niya, kasi capable na po siya. Amen? Ito po, yung sinasabi po dito, yung number 1 truth natin, these are the one who are already capable. Bakit po? Because it is the Holy Spirit na po ang nagli-lead sa kanya. Amen? Kaya po, let's desire. Kung hindi pa po tayo nandito sa position na to, or kung nandito na po tayo, praise be to God, so nagagamit na po tayo sa ibang tao. Amen? Kaya sabi nga po dun sa Galatians 6 verse 1, ayan po, brethren, if a man is overtaken in any trespass, you who are spiritual, restore such a one in spirit of gentleness, considering yourselves, lest you also be tempted. Ayan po. So number 2 po, truth number 2. It is hard to carry others' burden if you yourself is carrying a heavy load or burden. Learn to cast your burden to the Lord. Amen. Katulad po nung binasa natin kanina sa Psalms 55 verse 22. Di ba po, sabi po doon, cast your burden on the Lord and He shall sustain you. He shall never permit the righteous to be moved. So sabi nga po, di ba, mahirap po talaga na, for example po, namalengke ka, ang dami-dami mo nang dala, di ba? Magkabilang kamay mo, punong-puno. Tapos po, merong dumaan sa'yo na ang dami ding dala. Pipiliin mo po bang gustuhin mong dalhin yung dinadala niya? Ikaw nga, napakarami mo nang dala, hindi ka na po, kumbaga, talagang, nagpa-violet na yung kamay mo sa sobrang bigat ng dala-dala mo. Di ba po, makukuha mo pa po bang kumuha ng ibang dalahin? Di ba hindi na po? So sabi nga po dito, mahirap po talaga to carry others' burden kung tayo po, marami rin tayong daladala. So ano po yung susi? We have to learn to cast our burdens to the Lord. Amen po? Dahil siya po ang magsusustain sa atin. Yan. And number 3 po, truth number 3. Taking up the yoke of Jesus will cause you to carry or bear others' burden. Amen po? Matututunan lang po natin na mag-carry ng burden ng iba pag ginawa po natin yung sinabi ni Jesus na, take my yoke. Di ba po, sabi niya doon sa Matthew 11 verse 30, for my yoke is easy and my burden is light. So sabi po dito, ang yoke, it means a heavy burden comparable to the heavy yokes resting on the bullocks, necks,
a balanced pair of scale. Di ba para pong yung sa panahon po kasi nila, yung mga nag-aararo po, di ba tayo po isa lang yung kalabaw na ginagamit? Parang pwede na po siya, di ba? Isang kalabaw lang yung naghahatak po nung, ano po ba tawag doon? Araro? Tama po ba? Sa kanila po, nung time po nila, yung pag nag-araro po yung mga bull or yung mga baka or kung ano man pong hayop ginagamit nila, dalawa po. Tapos, yung yoke po nun, share sila. Hindi po nandun lang sa isa. Meron po ba can we, pwede po ba may makita ba kayong picture? Ayan, sabi po dito, ito yung kumbaga, kaya po yung sinabi dito ni Jesus, take my yoke, for my yoke is easy. Di ba po? Kasi po, kumbaga, gusto po ng Panginoon na hindi natin sarilinin yung mga burden natin. Amen? Na ibigay po natin sa Kanya. Merong na nagturo si Alvi sa Parañaque, meron siyang nakita na picture. Ano po yun? Kumbaga parang dalawa po yung yung dalawa pong kalabaw, let's say, magkatabi, tapos yung yoke po ay dalawa silang nagbibitbit. Amen? Ang sabi po dito, ayan, parang ganyan po. Kumbaga sa po ay dalawa sila. Di ba para pong pag dalawa kayong may bitbit, di ba po? For example, namalengke ka po, may kasama ka, may dala kayong bayong. Di ba po, mas magaan-gaan, although mabigat, pero iba po yung dalawa kayo nagbubuhat. Tama ba? Kesa yung lahat ng bigat, dala-dala mo po. Alam niyo po ba ganun yung gusto ng Panginoon na hindi natin sarilinin po lahat ng burdens. He is waiting for us na i-cast po sa Kanya yung burden natin. Amen? He is very willing to help us. At sabi nga po dito, ayan, sa Galatians 6 verse 2, di ba po? Bear one another's burden and so fulfill the law of Christ. Ayan po, kumbaga, hindi po natin, kumbaga, hayaan na yung mga may burden, na kung tayo po ay capable na to help them, ay hayaan po natin. Bakit po? Kasi if we do this, sabi po dito sa key verse natin, we fulfill the law of Christ. Amen po? Sabi po sa Hebrews 12, verse 12 to 15, sabi po dito, therefore, strengthen the hands which hang down, and the feeble knees, and make straight paths for your feet, so that what is lame may not be dislocated, but rather be healed. Pursue peace with all people and holiness, without which no one will see the Lord. Looking carefully lest anyone fall short of the grace of God, lest any root of bitterness springing up cause trouble, and by this many become defiled. So sabi po dito sa Hebrews, di ba? Strengthen the hands which hang down. Yung mga napagod na ay palakasin daw po. At sabi nga, yung mga feeble knees, o yung mga tumutupi ng tuhod sa pagod. Diba? Sino po naka-experience nun sa sobrang haba ng lakarin mo? Yung pong tuhod mo kusa ng tumutupi na parang gusto nang umupo dahil po pagod na. Ayan, sabi po doon, palakasin daw po, amen? And make straight paths for your feet. So what is lame may not be dislocated, but rather be healed. Amen? Kung tayo po ay we allow ourselves to strengthen yung sarili po natin sa Panginoon, amen? Gagamitin din po tayo ni Lord na to strengthen others, to strengthen the hands ng mga nanghihina, yung mga feeble knees na mga nanghihina, amen po? God will going to use us. At sabi po din sa ayan, sa Isaiah 35 verses 3 to 6. Halos same po dito. Sabi po dito, strengthen the weak hands and make firm the feeble knees. Say to those who are fearful-hearted, be strong, do not fear. Behold, your God will come with vengeance. With the recompense of God, He will come and save you.
And sabi po dito, then the eyes of the blind shall be opened, the ears of the deaf shall be unstopped, then the lame shall leap like a deer, and the tongue of the dumb sing, for waters shall burst forth in the wilderness and streams in the desert. So, sabi nga po, if we allow ourselves na, yun nga po, kumbaga, take up the yoke of Jesus, ay magagawa po natin itong mga ito. Amen? Gagamitin po tayo ni Lord for others as well. Dahil si Lord na po yung magpapalakas sa atin. Amen? And truth number 4. Ito po yung truth number 4. Yung principle po ng Diyos. Diba? Sabi po dito, do unto others what you want others do unto you. Sabi po sa Matthew 7 verse 12. Bakit po? Kasi nga po, not all the time tayo po yung malakas. Amen po? Darating sa point na maaring tayo naman yung manghihina. Pero hanggat malakas po tayo, let's continue to strengthen others. Amen po? Dahil pag dumating po yung time na tayo naman yung nanghina, may gagamitin din po si Lord para palakasin tayo. Amen? Kaya nga po sabi, do unto others what you want others do unto you. Gusto mo pong mapalakas ka rin when time comes na nanghihina ka. So ngayon po, let's strengthen others. Amen? Let's build up others. Kumbaga sa ano nga po, what we sow is what we reap. Amen po? Hindi po natin madadaya si Lord na kung ano po yung itanim natin ay aanihin natin. So kung tayo po ay nagtatanim ng ng magagandang bagay, di ba po? Magandang bagay din po ang aanihin natin. So kaya po sabi nga po dito sa Matthew 7:12, therefore whatever you want men do to you, do also to them. For this is the law and the prophets. Ayan po, sabi ng Panginoon. So, yan po. And truth number 5, everyone has their own burden. Tama po, lahat tayo may kanya-kanyang burden. Sino pang walang burden? Taas ang kamay. Si Chloe. Mukhang si Chloe lang po. Kasi baby pa siya. Di ba? Lahat po tayo may kanya-kanyang burden. Tama? Sabi po dito, everyone has their own burden. And everyone has their own limitation in carrying and bearing others' burden. Dahil tayo po ay limitado. Amen? Meron po tayong hangganan. Napapagod po tayo. Nauubos tayo dahil po tao tayo. Amen? Kahit nasabihin natin na kahit gaano kabait yung isang tao na yan. Di ba po, pag nasagad na siya ng husto, maaring mag-ayaw na siya, bumitaw na siya, hindi na siya tutulong sa'yo. Pero, sabi nga po, may good news. God is the only one who will always be available when we need someone to carry us through. Amen po? Meron po tayong Diyos na nandyan, naghihintay lang po sa atin, na tayo ay lumapit sa Kanya. Amen? Sabi nga po, He is the only one na hindi po mapapagod sa atin. Amen? Kahit gaano karami yung burdens natin, tanging siya lang po ang nandyan na handa tayong tulungan, handa tayong sagipin, handa po tayong kumbaga alalayan. Kaya po sabi sa Hebrews 4 verse 16, sabi nga po dito, let us therefore come boldly to the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Amen? Nandyan po lagi ang Diyos natin. He is always available to help us in time of need. Amen? Maaring yung ibang tao po, dahil nga may kanya-kanya tayong burdens, maaring there are times na hindi po tayo matulungan ng ibang tao, di ba? Hindi nila tayo ma-encourage. Si David nga po sabi niya, di ba po sa Psalms, he encouraged himself in the Lord. Kumbaga, siya po mismo, in-encourage niya yung sarili niya sa Panginoon dahil maari pong noong time na yon, walang nag-encourage sa kanya. So, maari din pong dumating tayo sa punto ng buhay natin na yung mga taong akala natin tutulungan tayo, speaking of that po,
si Sister Gemma po kasi ay na-ospital. So, pinuntahan po namin siya kahapon, pinag-pray po namin. Nagkikwento lang po siya na yun nga, na parang sa dami niyang natulungan, parang after all, nung siya na yung nangangailangan ng tulong, wala po talaga. As in, parang, kumbaga sabi ko nga, talagang masakit po yun, di ba? Kumbaga parang, pagkatapos mo silang tulungan, pero yun nga po, the good thing is nandyan po ang Diyos. Amen? Na kahit walang ibang tao pong tumulong sa atin when we are in need, where we are in trouble, or we are carrying nung napakabigat na burden na yon, si Lord po, kahit hindi tayo magsalita, sabi nga po, di ba, yung luha lang natin luha pa lang po natin, alam na ni Lord yun, di ba? Minsan, kahit hindi na po bumuka yung mga bibig natin, but even all that is in our hearts, ay alam po ng Diyos. Amen? Sabi nga po sa ito po yung sa Matthew 11 verse 28 to 30, sabi po ng Panginoong Jesus dito, "Come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your soul. For my yoke is easy and my burden is light." Sabi po ng ating Panginoong Jesus. Amen. So, ayan. Okay po. So, may invitation si Lord. Sino po dito sa kalagitnaan natin na ang bigat ng burden na daladalahin mo? Meron po ba? O naikas na po natin sa Panginoon? Alam niyo po ba, sabi nga po, di ba, ang isang may sakit, hindi siya mabibigyan ng nararapat na ano pong tawag doon? Kumbaga yung gamutan sa kanya kung hindi siya magiging totoo. Di ba po? Kunwari, ini-interview po ng doktor, o ano nararamdaman mo? Kahit po masakit ang tiyan, hindi sasabihin masakit ang tiyan. Masakit ang ulo, hindi po sasabihin. Para lang po hindi mabigyan ng gamot, maresetahan, or hindi ma-confine. Si Sister Gemma po, ang kwento niya, noong una daw po, ng Thursday, dapat daw siya po ay magpapa-check up lang. Pero, nung nagpa-check up po siya, doon nakita, kaya pala po medyo masama daw po yung pakiramdam niya nitong mga nakaraan, ay ang taas po ng BP niya. Tapos mataas din po yung sugar niya. Tapos nung nagpa-ECG po siya na nakaraan, yun nga, parang may nakita rin po sa may heart niya na, kaya po sinabihan po siya ng doktor na magpa-admit na po siya. So tayo rin po, hindi tayo mabibigyan ng yung nararapat na gamot or ano yung tama pong prescription kung hindi po tayo magiging totoo kay Lord. Amen? Kumbaga, hindi po natin, don't let ourselves na para pong magkaya-kayahan na, Lord, kaya ko to, sige, kaya ko to. Pero, deep inside pala po, talagang durog na, di ba? So, sabi nga po, naalala ko yung isa pong pinakikinggan kong preacher, sabi niya, po yun, parang may kagalingan sa, sa pagsuko or yung pagiging totoo sa Panginoon. Amen? Kumbaga, if tayo po sa sitwasyon natin ngayon, you feel like talagang mabigat, we can say to God na, Lord, talaga pong mabigat. Hindi ko kaya. Di ba po? At sabi naman po ng Panginoong Jesus, may invitation po siya, come to me. Lumapit po tayo sa Panginoon. At sabi niya nga po, all you who labor and are heavy laden. So sa lahat daw po na nabibigatan, ano man po yung burden na dala-dala natin, trouble man yan, kasing bigat man yan, kung katulad ng barko na nakita po natin kanina na napakadaming cargo, gaano pa man po yung kabigat. Amen? Sabi nga po, we can come to God. At sabi niya po dito, take my yoke upon you and learn from me. So, sabi po ng Diyos, di ba? Kunin natin yung pamatok niya. Sabi niya po doon, and learn from Him. Matuto po tayo sa ating Panginoon. Amen? Umupo po tayo sa Panginoon.
Na wag po nating hayaan na yung sarili natin ay mag-alam-alaman. Amen? Na kahit hindi po natin talaga alam lahat. At sabi niya nga po dito, for I am gentle and lowly. Kumbaga, napaka-gentle po ng ating Panginoon. Amen? Sabi nga po, He knows all our pains, all our sufferings. At sabi po dito, and you will find rest for your soul. Amen po. Alam niyo po ba, pag po tayo ay nakahanap ng tunay na kapahingahan sa ating kaluluwa, everything will follow. Amen po. Yung mind natin, yung emotion natin. Kaya nga po, ano po sabi sa 3 John 2? Pwede po ba nating i-flash? 3 John 2. Sabi po dito, Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health just as your soul prospers. So pag daw po nag-prosper yung kaluluwa natin, when our soul find rest in the Lord, sabi nga po dito, we will prosper in all things and be in health. Kumbaga, sabi nga po, pag po we find rest, yung soul natin sa Panginoon, we will prosper in all things. Amen? Magkakaroon tayo ng rest sa atin pong lahat ng aspeto ng buhay. Nagsisimula po siya sa soul natin. Kaya po sa umaga pong ito, ayan po, if we want ourselves na kumbaga, magamit po ng Panginoon to carry others' burden, tayo po muna. Amen? Let's cast our burdens to the Lord, for He cares for us. Amen po? At pag po tayo ay nag-cast ng burden sa Panginoon, di ba po, God cares for us, that cares ay matatanggap po natin. At tayo rin po, we will be able to care, to love others. Amen? Na magkakaroon din po tayo ng puso na mag-carry ng burden ng iba. Amen? Can we go to our conclusion po? Ay, hindi pa makita. Sabi po dito, burden or load are part of human's life. Sa ayon sa gusto po natin, parte siya ng buhay ng tao. Amen po? Sabi po dito, but knowing the truth, ano po ba yung truth? Amen? Yung sa Matthew 11, yung binasa po natin. That in Jesus we can find rest for our souls. And we can carry others' burden to Jesus as well. Pag po nag-carry tayo ng burden, hindi naman po natin sasarilinin eh. Ibibigay din po natin sa Panginoon. Amen? Kumbaga sa ano po ay, daluyan lang tayo. Amen? Whether it is pagpe-pray po natin or magiging daluyan po tayo ng pagpapala ng Panginoon, di ba? Financially, materially, or yun nga po, i-counsel natin yung kapatid natin na nanghihina. Kumbaga, magiging channel of blessing po tayo ng Panginoon sa ibang tao. Amen? But first po, yun nga, kung tayo po ay sarili natin, we know we have burdens, Jesus is calling us. Amen? May invitation po ang Panginoon. Sabi po dun sa isang awitin, sabi po dun, di ba? Van, yung through it all po, sabi po dun, you are forever in our lives. You see me through the season. Cover me with your hand and lead me in your righteousness, and I look to you. Sa Panginoon po tayo tumingin. Amen? Whatever kind of burden we have, sabi po doon, and I wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You'll never let me go.
minsan pa po, you are forever in our lives, so God. You are forever in my life. You see me through the sea. Yes, Lord, alam mo po, Panginoon, lahat ng burdens ng iyong mga anak. Alam mo, Panginoon, lahat ng daladalahin, O God, because you see us through, O God. Come on, let's look to God. Let's look to Jesus, the author and the finisher of our faith. Yes, O God. And I wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You'll never let me go. Through it all. Minsan pa po, sabihin natin sa Panginoon, you are forever in my life. You are forever in my life. You see me through the season. Cover me with your hand and lead me in your righteousness. And I look to you, and I wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness. Oh, you are forever faithful, God. Thank you, Jesus. Everlasting arms, you'll never let me go. Oh, I sing to you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You'll never let me go. Through it all. This moment po, if we are carrying our burdens, personally po, maaaring sa family or personally, Jesus has an invitation. Sabi niya po, lumapit po tayo sa Kanya and let's cast our burdens to Him. Amen? So, let's just take time. Personally po, let's talk to the Lord because our God is here. Amen? And He is listening to each one of us. Sige po, let's talk to Him as a Father. Let's pour out our hearts to God. Sabi nga po, alam ng Diyos, nakikita po ng Diyos na nahihirapan ka, nabibigatan ka, nakikita po ng Panginoon lahat po ng ating pinagdadaanan. Amen? Whatever season of our lives, He can see us. Amen? And He is there, just waiting na i-cast po natin, ibigay natin sa Kanya yung kabigatan natin.
Panginoon, ang bawat isa, O Diyos. Batid mo, Panginoon, Lord, ang kabigatan ng iyong mga anak, mga bagay na, Lord, hindi masambit ng mga labi. But Lord, salamat dahil ikaw po ang Diyos namin na nakakaalam ng lahat ng bagay. Maging ang mga nasa ikabutura na puso, Panginoon, ang iyong mga anak, O God. Lord, we thank you, O God. Dahil, Lord, you said in your word na lumapit po kami sa inyo, Panginoon, lahat ng nabibigatan, O God, lahat ng may mga pasanin, Panginoon, sa mga napapagod na, Panginoon, Lord, sa kanilang mga pinapasan. Salamat, Lord, dahil sa inyo ay may kagaangan, O God. Sa inyo, Panginoon, ay may kapahingahan, O God. Lord, I pray, give them rest, O God. Lord, bigyan niyo po ng kapahingahan, Lord, ang kaluluwa, O God, ng aking mga kapatid at magulang na mga nahihirapan, nabibigatan, O God. Lord, salamat, O God, dahil ikaw po ang Diyos na, Lord, yes, O God, who cares for us, who loves us, O God. At Lord, naisip mo, Panginoon, na Lord, yes, O God, na hindi manatili kung nasan man, Panginoon, ang iyong mga anak, O God. But Lord, ma-overcome din, Panginoon, ang iyong mga anak, O God. At Lord, maging channel of blessing din ang iyong mga anak, Panginoon, sa iba. And this time po, as we continue to pray po, whoever na ilagay po ng Diyos sa puso nyo, na alam nyo na may burden, let's pray for that person. Ipag-pray nyo po sa Panginoon. Kumbaga, this time po, let's carry that, yung others' burden as we pray for them, as we lift them up to the Lord. Sige po, kung meron ilagay ang Diyos sa inyong puso, sino man po ito, maaring kapatid nyo, anak nyo, magulang nyo, kapitbahay nyo, kasama sa office, kaklase, sino man po ito, whoever God will place into your heart po, sa isip mo this morning, let's pray for them. Whatever burden po na dala-dala nila, maaring alam nyo po or hindi, let's cast their burdens to the Lord. Let's be a channel of God's blessing na ipanalangin po sila.
time po, can we find a partner? Hanap po tayo ng partner and let's pray for one another po. Mag-declare po kayo sa kanila if whatever the Holy Spirit is putting into your heart for that person. Sige po, let's declare the goodness of God, the faithfulness of God, the love of God sa buhay ng bawat isa po. Sige po, so let's find a partner po. Sige po, everyone. Sino po ang wala pong kapartner? Sige po, dyan po sa mga kasama din po natin sa live, kung may kasama po kayo na kapatid or magulang or sino man po ang kasama nyo, as you are joining us today, can you pray for one another po? Sige po, let the love of God, yes, flow upon our midst. Yes, oh God. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Yes, oh God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Salamat po, Panginoon. Hallelujah. Sige po, yung mga nasa tech, find a partner. Pray for one another. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Salamat po, Panginoon. Salamat, O God. Oh, Holy Spirit, we thank you, O God. We honor you. We bless you, O God. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, shakayara da kara bababashanda da kiyara da kara da yashaya. Yekiyara da kundara da yasekiyara da kara da yashaya rabababashande. Oh, kiyara da yara da yasanda yara da kara da yashanda
let's worship our God. Oh, we sing hallelujah to our King. Hallelujah to you, Jesus. Hallelujah to the Lamb of God. For the last time, let's lift our voice and sing I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in. Yes, Lord, thank you, Jesus. You'll never let me go through it all. To you alone, O God, be all the glory, all the praises, all the thanksgiving. Oh, thank you, Jesus. Yes, oh God, for all you have done for us today, oh God. And Lord, we continue, oh God, Lord, to bless you, to glorify you, oh God, Lord, sa buhay po ng bawat isa, oh God, that Lord, in our weaknesses, you are our strength, oh God. Lord, we thank you, oh God, for you are the one who will sustain, oh God, your people, oh Father God, na Lord, maging, oh God, Lord, daluyan din po kami, Panginoon. Yes, oh God, that we may be able to carry, oh God, each other's burden, Panginoon, ng mga kapatid at magulang namin, Panginoon, na nabibigatan, oh God. Lord, yes, oh God, teach us and help us, Lord, na Panginoon, ilapit po rin sila sa inyong paanan, oh God, for you also care for them, oh God. You cares for them, oh God. Lord, you love them, oh God. At alam po namin, Panginoon, na nais mong magbigay ng kapahingahan, Lord, sa mga taong nabibigatan. And Father, we thank you, oh God, for today. We thank you for your word, oh God. Lord, to you alone, all the highest praise, glory, honor, thanksgiving that belongs to your name alone. These things we pray in Jesus' name. Amen and amen. Praise be to God. Amen. Glory to God. Salamat po sa isang napakagandang katuruan na alam kong nagbigay po sa atin ng impact sa atin pong mga buhay. Tayo po ay dadako sa isang gawain po ng ating pananambahan sa Lord at ito ay ang pagbibigay. Yon, kanga. Burden. Kukuhanin ko lang po yung dahil po medyo umano din po sa puso ko talaga yung burden. Sa panahon ho natin ngayon, isa po sa nagiging burden ng halos lahat sa atin, lalo na po ang mga nanay, ang mga tatay, ang mga ay ang atin pong financial burden. Di ba po? Lahat po. Hindi, siguro po ay ilan lang ang hindi namumroblema financially. Lalo na po sa panahong ito na patuloy na tumataas ang mga bilihin, tumataas ang ng ating pamumuhay, tapos hindi naman po tumataas ang ating mga kita. Hindi tumataas ang mga sweldo ng natin. Kaya po napakahirap, 'di ba? Talagang struggle tayo madalas. Tapos ito pa po ang sinasabi nga ng ating Panginoon, ibigay pa rin natin, magbigay tayo, lagi tayong ini-encourage na magbigay.
tayo ini-encourage tayo na ibigay natin ang ating tithe sa wag nating babawasan dahil pag binawasan natin, parang tayo ay nagnanakaw na sa ating Panginoon. Di ba po parang ang hirap pag-abutin ng dulo sa dulo ng ating mga kinikita. Pero ang maganda nga po at dito po sa ating church, katulad nga po dito sa church, ang anuman pong burden ng church sa pangangailangan dito po sa ating church, tayo po bilang mga anak niya na tinawag sa kongregasyong ito, lahat po tayo ay kabahagi. Lahat po tayo ay kabahagi ng burden na yon. At dapat ay lahat tayo ay makikiisa kung paano po yung pangangailangan ay masolusyonan. Pero yun nga po, katulad nga po nung na-share ni Pastora, ano po ang sabi nga ng Panginoon, anuman ang ating pagkakabigatan, ibigay po natin ito sa Lord. Ibigay po natin sa Lord dahil at ang atin pong bitbitin ay yung kanyang load dahil po yun ay mabigat. Ibig sabihin, basta't sundin lang po natin yung sinasabi ng Panginoon. Unahin natin siya katulad ng Mateo 6:33 na unahin natin siya at ang kanyang kaharian at ang lahat ay idadagdag. Na once po ginawa natin ito ng may buong pagsunod sa Panginoon, siya na po ang bahala sa atin. Lagi ko naalala ko po yung laging sinasabi ni Reverend Estela na sa kanya pong mga kapanahonan noon man na pagka po alam niya at inaakala niya na ang binibigay sa kanya ni Bishop ay kulang sa kanilang pangangailangan, ibinibigay na po niyang lahat sa Lord at sinasabi niya sa Lord, kayo na po ang bahala. Totoo po yun dahil alam po ng Lord ang pangangailangan natin ng bawat isa at yun po ay talagang makikita naman po natin ang pagkilos ng Panginoon dahil ang Diyos po na nangako sa atin ay totoo, hindi po siya nagsisinungaling. Na kung ano po ang ipinangako niya, basta sinod natin ang kanyang kalooban, kaya ibigay natin ang ating tithes, magbigay tayo sa mga offering, dahil ang lahat naman pong ito ay hindi mawawala ng saysay. Hindi po magkukulang ang Panginoon. Makikita po natin na talagang overflowing pa, kaya siksik, liglig at umaapaw talaga po ang pagbabalik ng Panginoon. Kaya po sa oras na ito, I hope po na even sa ating finances, yung pong ating napag-aralan sa umagang ito, ay atin pong i-apply. Wag po tayong matakot na ibigay ang para sa Diyos at higitan pa po natin dahil ang Diyos po ay hindi natin mahihigitan sa pagbabalik nito sa atin. Tayo po ay manalangin. Panginoon, salamat nga po ng marami sa oras na ito, God, na kung saan, Lord, ang iyong mga salita ay nagbigay sa amin ng infak, O God, na nandun, O Diyos, O God, inalis mo ang aming mga pag-aatubili, Panginoon, O God, na kung nung una, Panginoon, O God, hallelujah, na kami po, O Diyos, ay nag-aatubili pa na sundin ang iyong mga kautusan tungkol sa pagbibigay. Lord, sa oras na ito, Lord, binigyan mo palagi kami ng kaliwanagan at katiyakan, O God, na tunay nga pong konsusin din namin ang iyong kalooban, O God, dali namin ang tithes ng buong buo dito sa bahay-sambahan, Panginoon, O God, upang Lord, magamit para sa iyong kalwala, sa paglaganap na iyong gawain, O God. Maging parte kami, Panginoon, O God, hallelujah, ng lahat ng mga pangangailangan, Panginoon, sa amin pong kongregasyon. At ikaw na Diyos ay tapat at hindi mo po kami pagkukulangin, O God. Salamat po, Panginoon, salamat. Hindi po magiging kakulangan sa amin, Panginoon, O God, hallelujah. Ang mga halagang ibibigay namin sa iyo lalo. At ito, Panginoon, ay ibibigay namin sa iyo ng buong puso at hindi po napipilitan lang. Thank you, Lord, for this very morning, O God. Salamat, Panginoon, O God. Hallelujah. Ikaw na po ang mangusap sa akin pong mga kapatid, O God, na magawa po namin ang kalooban mo. At sa mga salapi pong maiipon, dakilang Diyos, ang dalangin po namin, O God. Tunay ngang katulad ng sabi mo, pag-amin lang ito para sa ikalalawak na iyong gawain, O God, para sa iyong kapurihan. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen and amen. Amen. Patuloy po nating purihin at sambahin ang ating Diyos na buhay. Panginoon,
Amen. Sige po, dako po tayo sa ating announcement. Ayan po, lahat po ng mga kabataan, invited po tayo ngayong November 23. So, sa darating na Sabado po ito, 2 p.m. po. At ito po ay joint fellowship na may title po na My Good Future. So, dito po ang magiging speaker po natin is si Brother Joshua from Mindoro po. So, sa Sabado po ulit ito, 2 p.m. po. And, ayan po, sa November 28 to 29 naman po ang ating Sports Fest. So, meron po tayo mga pinamigay na waiver sa mga youth. So, this week po ang ating pasahan po ng mga waiver para po dito. And, ayun po, magkakaroon din po ang, gaganapin po ito sa Camellia. So, kung may mga available din po, pwede po nating i-support din po ang mga kabataan sa darating po na November 28 to 29. Ayan naman po. Sa December 8, ang ating J Blue Family Christmas Party po. So lahat po ito, kasama po natin ang mga kapatiran po natin sa Camellia, sa Sagana, sa Parañaque, maging sa Batangas po. At ang ilang mga announcement po na kailangan po ay sa mga darating po na mga linggo. So sa December 8 po ito. Ayan, yun lang po ang ating mga announcement po. So let us not forget to like, follow, and subscribe po ang ating mga social media accounts. Sa Facebook po ang Jesus Believed Up Church, and sa YouTube naman po ang ating JBLU Church. So kung gusto po natin i-rewind or gusto po natin na marinig din po ng ating mga mahal sa buhay, pwede po tayo pumunta sa mga social media na po ito at pwede po tayong mag-send or pwede po natin i-replay yung mga nakaraan po maging ngayong araw po na turo po sa atin. Kaya yun lang po sa ating announcement. Ngayon naman po ay tayo po'y tumayo at muli po bigyan po natin ng papuri at pasasalamat ang ating Panginoon. Sa'yo ang papuri, pasasalamat, Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang
tayo po'y manalangin. Oh, hallelujah, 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 oh God. Dakilang Diyos, mapagpalang Ama, muli ibinabalik namin ang pasasalamat sa umagang ito sa katagumpayan ng aming pakikipagniig sa iyo, Panginoon. Salamat sa iyong revelasyon, Panginoon. Salamat sa iyong banal na salita na aming babaunin sa paglabas sa aming bahay-sambahan na ito. Maging sa iyong ginamit, Lord, maraming salamat sa kanyang buhay. Continue to bless her. Keep her, O God. More anointing upon her life, O God. More revelation, O God. Patuloy mo siyang gamitin para sa amin, O God. Daluyan ang iyong mga salita na siya po ang magtatawid sa bawat isa, O God. At Lord, sa umagang ito, itinatanim namin sa aming mga puso ang pagmamahal namin sa kapwa, Panginoon, na anuman ang kabigatan na daladala ng bawat isa, kaisa kami itinataas namin ito sa iyong banal na harapan. Sa umagang ito, Panginoon, lalabas kaming iniiwan na namin ang aming mga bigat at hindi na dadalhin pa, Panginoon. Nasa iyong paanan, Panginoon, ang lahat ng burden, O God, na daladala namin, Panginoon. At itinataas namin ang lahat ng ito sa iyo, Panginoon. At muli, Panginoon, ang pagsama mo sa buong linggong ito, O God, ano man ang aming kaharapin at ano man ang aming sitwasyon, Panginoon, ikaw ang aming solusyon. Tunay nga pong sa bawat problema, Panginoon, naroroon, Panginoon, solusyon na nagmumula sa iyo. Naroroon ang iyong revelasyon, Panginoon, sa bawat isa. Kaya, Lord, sa umagang ito, lalabas kaming may galak. And as we open our hands and lift up to you, O God, we claim the portion, O God, na para na sa amin, O God. Tinatanim na namin sa aming mga puso, lalakaran, hahakbangan, ipamamahagi sa lahat ng makakadaupang palad namin. Kami magiging liwanag sa bawat isa, O God. Kami magiging asin, O God. Salamat, Panginoon, at muli sa aming mga kapatid na wala rito, Panginoon, ang pag-iingat mo, Panginoon, saan man dako sila pumaroon, Panginoon, ang patnubay at gabay mo, malwalhati mo silang ibabalik sa Cavite, O God, lalong-lalo ng aming Ama sa espiritual, O God. Patuloy mo siyang lukuban ng iyong banal na dugo, O God, ang pag-iingat mo, presensya mo, Panginoon, tunay nga po, Panginoon, Lord, that we belong to the right family, O God, for the spiritual family, O God, Lord. Salamat that we have Jesus be lifted up, O God. Thank you, Lord. Maraming salamat po. Pinupuri ka namin at pinasasalamatan. In Jesus' name, amen. Unspeakable